Hello guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. So ngayon, mag-ayuda ulit po tayo. Magbubuga ulit tayo ng blessings. Gusto po namin magpasalamat sa nag-sponsor po para po ulit sa mga katutubo. Ito po ay mapupunta sa sityo po ng Tikhan. Bali 70 household po yung mabibigyan namin. Gusto po namin magpasalamat sa nag-sponsor po thank you po kay Ma'am Anonymous from Washington, kay Sister Abigail from USA, at kay Sister from Toronto, Canada. Thank you po na marami sa pag-sponsor. Meron na naman po kami mabibigyan ng mga biyaya. Marami na naman pong matutuwa. Ang aming mga senior guys, naglalaba. Si Camera Girl, nasa bayan. Guys, bali mamaya pagkatapos po namin mag-repack, meron po kaming i-unboxing from USA. Dumating po siya kagabi, kaya excited na kami buksan ang balik ng bayan. Okay guys, tara! Repack na guys! Let's go! Ito po yung laman ng isang eco bag. Tatlong noodles, asin. Paborito po kasi nila ang asin, kaya importante po talaga yan, kaya hindi po nawawala ang asin. Then, sugar, biscuit, 3 delata, at saka 2 Nescafe coffee. Nescafe Classic. And then, 3 kilong bigas. Ayan. From Robin Wet Rice Mill. Minsan kasi guys, nalito. May sobra ng noodles. Inulit na naman namin. Inulit namin, binuksan namin isa-isa. Yung pala, walang noodles. Yung isa. May trabaho, paulit-ulit. Ulang pala ito ng 10 kilo. 10 kilo. Na, puro pula dahil. Kawawag naman yung kain. Pak na naman ang mga... Ang laki ng parang mali talaga yung eco bag. Mali nga siya ng bilay. Malaki? Mali yung binigay niya. Shuttle lang yan eh. Dito na lang tare. Yung ano mo na lang, ganyan kasi baka pasukan ng daga. Namiss namin mag-ayuda guys. Ang tagal nang kami naka-ayuda. Back to ayuda. Dahil sobrang busy kami nitong mga nakaraan sa farm. Ilagay nyo dyan girls. Wala tayong backup ngayon. Mga busy sila. Excited na kami guys sa laman ng balikbayan box. Ako masaya na talaga ako sa chocolate na with almonds. Papahilig ka. Tapos wala doon. Nakatuwa guys, kahit wala kaming mga kamag-anak sa ibang bansa, yung sa US, may nagpapadala sa amin balikbayan box. Nakakatuwa. Experience din namin yung gano'n. Experience sa diba? Ano pala? Ang saya pala. Parang sila makatulog. Excited sa laman, kung ano ang laman. Iwalit di ka na makakatulog. Kakaisip, ano ba? Ano? Busy yung dalawa nating senior guys maglaba. Dami daw nila labahin. Kaya kami na lang muna. Si Kuya Ulan naman at si Alex, busy rin sa bukid. Mga busy guys ang mga tao ngayon. Dalaga na lang muna. Kami ang mga free. Mga dalagat may dalaga. Siling dalaga. Shout out po kay Bebelyn Dicon from Qatar.
Happy birthday! Enjoy your day. God bless, bebe ko. Thank you. Happy birthday to you. Tanananan. Happy birthday to you. Tanananan. Guys, marami-rami pa. Sumama rin pala natin. Yun guys, oh, dami oh. A few moments later. Yun guys, konti na lang, matatapos na kami. Minabutan na naman tayo ng ulan. Ayan, ang lakas-lakas na naman ng ulan. Ulan na talaga guys. Itulo guys, tumutulo. A few moments later. Yun guys, tapos to kami magbalot. Mamaya-maya guys, mag-unboxing naman kami. So excited. Excited ka na ba, Je? Yes! Yan. Much later. Hello mga ka-dragon! Magandang hapon po. Ayan, ngayon mag-unboxing ulit ang Team BFF. Yay! Ito po ay galing kay Sir Willie from USA. Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Salamat. Si Kuya Ulan pala guys at si Alec ay nasa bukid. Busy pa sila. Kaya Buksan kami na na yan. let's go. Baka may chocolate dyan. Chocolate, masaya na ako sa chocolate. Anong chocolate? Pajiba. With almonds. Kaba ng mga lega. Yan, ang mga guests natin. Nung nakaraan kasi guys, magulo kami, kaya behave sila ngayon. First time kasi yung nakaraan guys na may nagpadala sa amin eh. Kaya medyo magulo. Tang baka magupit ko yun. Kasi oh. Tapos na kami mag-repack. Yung pasundo namin kayo, hindi kayo nagpunta? OMG si Lemon mo. Nandito si Lemon mo. Hop! Hop, yan lang muna. Kaya mo na, dali here. Christmas in July at Dagalamay Resident. Yay! Yay! Yeah, meron tayong isang guest. Nagaba. What? Pambungad. Yay! Hop! Kay ayaw. May kubag. Hop. Tipin ka mo na lang. Guys, baka may ano dyan eh. May tanggi. Halika dali, kita mo. Yay! Kay Chacha! Bilbita. Ilagay mo dyan. Dito ka na oh. Ano to? Popcorn. Popcorn. What's that? Then, ano yan? Pure organic. Strawberry banana pa. Wow, parang pang ano na to, pang sexy. Yeah. Kantiligaya. Vita. Velveeta. Dito ka kasi oh. Tiran! Hello, Dion! Seasoning salt. Seasoning salt. Seasoning salt. First, Sige, palaman mo, ante. Try natin. Kasi ikaw magka... ano antay yung sama-sama na bagay, no? Yes. Yes. Guys, minsan lang kami magganto eh. Minsan lang talaga may magpadala sa amin ng ganito. Thank you so much, sir. Sir USA. Experience din namin din.
Bakit natin to divide? Wow! Okay, no. Moisturizing. Walang baby dito. Ano lang, hindi ko mabuhat. Duran! Wow! What's that? What's that? Baliktad pala. Sabi ko na yun yun. Nagkalong kagabi. Duran! Sana may anim pa. Si mama hindi makaano. Mga sisinoy. Yeah, magagamit namin to guys kapag may mga birthday party, ganyan. Bisko. Dalawa. Hoy, inig mo, kahaba na. Di ba, Say? Pagkain muna Sana all, yay! Hindi ko mabuhat. Kailangan Wow! Wow, peanut butter, paborito ni Father. Oh, sa'yo na yan. Thank you po. Thank you so much. Yay! Duran! Wow! Great. Wow. Siya, kamukha lang ng tita. Ang favorite mo siya! Popcorn! Wow! May pang ano na tayo. Wow, dalawa. Yes. Nakirog mo lang. Naman na. Wait lang ka ako. Ay, may malaki pa yan. Hello! Kalaki! Saan ka bang nasa? Duran! Para siyang chocomocho. Oo, para siyang chocomocho. 60 bars. Hati-hati tayo dyan, guys. Hati natin. Para sa team. Duran! Ano ang dami? Pop-tarts. Ice cream. Pang-ubing mo. Hindi, mga pa. Dalawa. Kasi is 32. Anong pakiramdam, guys? Sarap. Anong pakiramdam? Guys. Kasi minsan lang talaga to, guys. Minsan lang kami. Nakakatawa. Uy, kadami. Puro biscuit. Mga cookies. Pagdami pa natin itong ganito. Uy, may oil. Ganyan. Anim lang. Ay, 2, 4, 6. Puro pagkain. Pag-rin tayo. Kadami. Madami tayong merienda pag nag-mingwit tayo. Bukas magbanit tayo. Nasawa na daw Dito, sila oh. sa may sa Pudgy Bar. sa Mancher. So, na sila sa Mancher kasi ilagay naming merienda. Chocolate. Dark chocolate. Wow, ang sarap to. Healthy. Na, ang dami pala nito. O, para kay Papa. Kapote. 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 Meron pa pala. Tatlo yan. Ay, charang-charang. Wow! Mine! Honey roasted. Dalawa. Sakitan ng kilikili ko. Ay, dalawa! Oh, tatlo. Bibita again. Gusto mo na dagsin therapy. Ay, may ganito lang. Oh, meron pa pala tayo paminta. Hindi kaya pa. O, yan si pa sa yan ligaya. Wap! Maghati. What? Product Italy. Wow, what's that? Ano yan? Pasta. Pancake oh, laki. Oh, ang dami pancake. Pancake. Laki na dito sa harap. Yan. Thank you, sir. Ano ito? Punong lasapin. Charles, kunin mo ang cellphone ko dyan. Ayan oh, pasta. Macaroni. Laso. Pasta. Birthday ni Gigi. May birthday ni Gigi. May pakanda na tayo. Wow! May handa na si JJ. Ay, may mga supas. Ay, nikanda supo to. Papasopas. Paano to? Supo. Whoops! Wow, samura. Jacket. Pang lalaki. Mine daw. Parang kay Master. Oh, may pa pala yan. Sukatin, tingnan mo nga pa. Oh, mine. Pili. Para sa akin na naman yan. Kalati-lati. Oh, bakit to? Pink.
Yan sa akin. Bigyan mo kasi kaya. Call. Bigyan mo kay ano. Sa akin yung kwan. Lahat may room. Sige, Gigi, wala pa. Sige, ano yung dalawa? Ulan at ano. Sa akin. May pink din. Ako din mag-pink. Eh, mami, gagawin ko sa'yo, ma. Cut! Oh. Ay, pang polo to. Palit man. Ba't sila ano? Wala silang damo. Wala nang pang lalaki. Isang lalaki. Kaya alik yan yung puti. Ay, ito pang lalaki to. Ikaw, mama. Panlo- Ano kung wala kang makita, ante? Wala makita. Muli, nagpapasalamat po kami kay Sir Willie. Salamat po. Thank you po. Thank you po. God bless po. God bless po. Thank you po sa mga binigay nyo. Ang dami po nito. Thank you, thank you. Much later. Hello guys, shout out time. Let's start. Ikaw na muna. Begin. Belated happy birthday po kay Marie Chris Gandia at advance happy birthday rin po kay Ma'am Juliet Antonio. Happy birthday po. Happy birthday. Salamat sa Thank pagsuporta you. sa aming YouTube channel. Happy viewing po kay Edna Lopez from Santo Domingo, Nueva Ecija. Hello po sa aming mga supporters dyan. Shoutout po sa YouTube channel ni Dodotski TV. Hello. Hello po. Hi. Shout out po kay Jodeline, kay Jay, kay John, kay Ray Orongan from Imos, Cavite. Kamusta po? Ingat Hello po. Shout out po kay Marisa Fernandez and Claire Galima from Dubai. Hello po. sa mga taga Dubai. God Hello bless. po. Shoutout po kay Sir Alexander Toribio. Hello, Hello po. po. Thank you po sa Po. panonood. Shout out rin po kay Sir Jeff Abulencia. Kamusta po? Hi po. Happy viewing po kay Lily De La Cruz from Taiwan. Hi sa mga taga Taiwan. Ingat po sa Taiwan. Kay Sir Edwin Zamora. Hello po. Ingat. Kamusta po? Shout out po sa YouTube channel ni AJ Kong Vlog. Kamusta po? Hello po kay Sir Crisanto Retorta. Hello po. Hi. Shoutout po sa YouTube channel ni Precious Gamer Official. Hello po. Hello po. Shout out po sa Francisco family. Kamusta po? Hello po sa mga Hello. Francisco. Happy viewing po kay Doren Garcia from Pampanga. Hello, Hello po po. sa mga taga Pampanga. God bless. Shoutout po kay Sir Camilo Mon from Israel. Hello, Hello po. po. Hello po. Ingat ka dyan, sir. Shout out rin po kay Sunny De La Rosa. Kamusta po? Hello. Shout out po sa Radio TV Vlog from Pasig City. Hello, po. po. Thank you po sa walang sawang panonood. Shoutout po kay Sir Erwin Ternio. Hello, Hello po. po. Thank you. Ingat ka po dyan. Shout out po kay Ma'am Alicia Chang from Tarlac, Santa Ignacia. Kamusta po Hello dyan? sa aming mga kababayan Mga dyan sa taga-Tarlac. Tarlac, mga kailacanuhan dyan. Shoutout po kay Lisel Pahules from Sumilang, Pasig City. Hi Kamusta sa mga po? taga-Pasig. Kay Sir Renz Castro from Jeddah. Hello po. Hello. Ingat ka po dyan. Kay Mr. Dreamboy 66 from Anda, Alingayen, Pangasinan. Hello po. Agaylatan. Mga tapo. Happy viewing po sa San Diego family from Ducalang, San Jose, California and Morong Rizal. Hello po. Morong. Thank you. Hello po. Sa aking mga kababayan dyan sa Morong. Shoutout po kay Sir Louie Panos. Hello po. Belated happy birthday din po kay Ma'am Nicole Cos Santo of Labasan, Bungabong, Oriental, Mindoro. Happy birthday! Happy birthday! Thank you. Salamat sa pag-support sa aming YouTube channel. Happy birthday, Beboim! Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, subscribe na. Thank you po. Alright na. Thank you. God bless.